mamaya uuwi yun, malaki na. Hello mga labs, napahaba ang tulog ko. Sarap matulog. Wala na naman akong around, anong oras na? 4 o'clock. 4 o'clock dito sa Pilipinas. So, try kong lumabas ngayon. Magla-lunch muna ako, then labas tayo. See ya! Hanap tayo ng pagkain mga loves. Anong pagkain meron dito? Masa ng ulam? Wow, may ref! May ref! My gosh! Asaan? May ref daw. Wala kaming ref, mga loves. Oof. Ay muna tayo bago tayo lumabas. Namiss ko to, totong. Kain tayo mga loves. Totong mangaw pagkain. Wow, totong oh. Wala na. Yan, pagkain natin. Diba? Tipid na tipid. Yeah. Ano? Ano?
Say hi, ma! Ay, naku. Wala si mother. Ganda ko pala dito ko. Ganda naman talaga ako eh. Sinabi kong ikaw. Ah. Nasa na meron ulit dito? Ayun na naman siya. Ito naman si Mas. Galing, oh. Kailangan ng puso. Ano bang ihanapin mo? Okay, sa taas. Ano yung picture? Bakit tumaas ang natin? Ano ba yan? Madulas yung shirt ko kasi. Mother, gusto mo, ano? Ayaw mo dito? Ayan oh! Si mama pababa yan. Hagdan tayo po. Si mama ayaw dyan. Bakit kaya naman mama yun? Ayaw mama eh. Sa MOA nga, puro installator. Gusto mo ba doon? Ay, tinatanong kita. Ito ang buhay dito, guys. Maraming ako. Grabe na. Ito na, dito. Siyempre, oo. Parang wala na. Parang wala na dyan. O saan? Dito na naman na kami, mga pips. Pasukin nga natin tong Japan Home. Pasukin nga natin yan. Kakakain mo lang. Nakakain niyo na? Ito. Ano? Wala namang galaan dito eh. Wala ko maraming galaan dito, wala naman. Ito lang yung sa ano dito. Uy, ka. Bili tayo ng bili, mamaya ako uwi yun, malaki na. Alam? Parang ko, eh ito, sausage. Ito ang ano nila, sabi. Yan ang ano nila, sabi. Ito. Pineapple, hindi ka naman nagpa-pineapple. Bakit di ka nagpa-pineapple, ma? Diet yun, maganda yun sa katawan. Kaya mo na ng pineapple? Ha? Nauubo ka? Loida, ano masasabi mo? Kain ka lang dyan nagkain. Laging sabit eh. Kain. Meron, pang ano lang daw. Ketchup, walang ketchup. Okay. Ito yung ano yan. Ah, walang ketchup. Kuripot. Hindi lang. Ako lang. Ito lang ketchup sa iba, ano, unlimited. Unlimited, dito wala. Walang ketchup dito. Sa ano, pagsawitan. May ano, dispenser sila ng ketchup. Ano? Ano yun? Ano sa kayo problema? Madali lang yung gulay lang yun. Ang puti ko sa ilaw. Ma, dapat ganyan na ilaw bilhin natin. Ala, wala pala. Bumbilya pala.
Tara mo si mama. Kasi si mama, pag naalis, dapat nag-list pa ka. Portion kaya ang bibilin, di ba? Grabe mamili dito, no? Isang pamilihan, 5,000. Ganun talaga. Depende yan sa binibili mo. Depende yan ang binibili. Kung ayaw mo mag-gastos ang pera mo, huwag kang bumili. Ganon. May reaction siya. Pa yung isa dyan, oh. Ano yung binili mo kay sa dalawa? Chicken. Dalawa yan, tigisa na siya. Dalawang chicken. Tigisa siya. Sige, isa lang. Paano si Jay? Ay, kasi yung pamain ng boarding house. Mga bata pa yun. Tara. Ay, may baby pa pala nakain. Tagal mo, ma. Hayaan mo, ninanamnam pa. Hindi na naman kami, people. Wala bang ako naiwan? Bye na tayo, mga loves. Nood na tayo.